Ang videong ito ay naglalaman ng pawangkatang isip lamang. Ang mga pangalan, lugar at eksena na ginamit ay walang katotohanan. Ang anumang pagkakatulad ay hindi sinasadya at nagkataon lamang. Ang abaw nga pasiminto nor paadanan ni kapitana ni Tuya adala na kinanong ko gidi May katili abay ko. apo gidyan na ko jay mare o agalam pa pang damo la tayo awam malak Pero mare, mare amuyo ba nga gumatang nakduukay? Naubon may mayat si kamare. Makita yung mapampagaras yan nila ka. Di ba matagkar na no ka ajay nga pagragsakan ti babaka. Kasla akong dol nga magabgab o ti tangsan na. Napo. Aya ti lubo. Dagiti chismosa di igid dinaldalan take Hayapaw, biga manan, nakataduman nga warwaran. Oh. Nyatin bagak ubben, hangkad wara-wara dito. Ayaw. ay mare bigyan ka lang ako kan Kanya nga barin ka nakawarwara mo tayo balay, bay. ano man marunggay ko Ang kalit akong dito may sakitan na, nakadubungan na. Ka. Taat ka nung tibisita na dito, anak ko, yung magkapag yung private. ay guys Wow, ko, nag-text na ka no, ako. nakakababa ng karakter Nay, ulit sa kwa, kita mo si balay niya, anay, nakagagagong kami na kayo musika, magpuluma, sa pang umawan. Wow, sapune, kataptapok si balay, may. eh kasi mamay na sa bago Wala, namanin niya. Nagkatabang na siya, ay mare. Tanang alam mo, nga marunggayan. ini ko sumati pa sila nung alam naman Nanay, masatamareng, lalo kang kiti ng pangin sa luyo. ano dati uuwag ngayon sa puli dila kay ko Na, mayang agaro. Naimas mo ng masidan. Ay, apo, nagpasa mo lang nagsagat. araw tato damaringan na ang sumusungot ang mukha na Nga, pare pinin, nga tala ko. ay mare ako Lunak sa dakwa. Matibayaba. bayaba bata ka na rin Ako ako tamare. Kami ang tamarunggal mo ni at yelo, nakatalaan niya. Dumawa tayo ni Maria kasi mo sindipit na yelo. Bigla ko rin makalim na kami tinduna. Ang apulo kay Karagman. Nakalakat si Marungay ko, si Maren, hindi may kinapintas. Ako di santan. Ang damo nga din sa kanila kay kung alam mo si Rabi palang Maren kami na ibo. yan ang ating may sa kapitil sumisdan mo rabi Sige, Nanay, naon na kita ni Maren, na imas tayo sa kalaw araw. siya dumawa ang malibuan yung mga mga kita mga tamarong gabo ang puputi Gagangay ni Maria, kagurgura na sa ni Maria, tatapik na, Na, kaya nagadong Marungay, may ganun galit ako na. nhà cái cường cường kita dagay wala sa labayado to gagangay, karuba ka naman. Karubang na Maren, yapo. Bagaaman si Kyle, bagami ang inang nakapubingan, nga panakay kayo ka. ko, kadarabi agbit video call, dalang tanong. Yapo. So, nalang katubukraon mo. Ako'y puyatan, da, nag-ubingan, da kasi ito. Tay inang da nga kakaase nga ako, mapanpatitub ko, Ay, manabog so ko at ka. ako naman. Kaya po baka damdama, madamdama, masikugan day ta madamdama ka. baka pa ginaggamda Ah, Diyos ko, Mare. hindi na pa yun. Kanda lang ka nga pagkapagka ng tikas-kas ni Kabawala. Ubing pa yan. Naghanos pa yan. Ano taon na ka din, Mare? Dusi pa lang man. Tayo mo. Duse. Nakapta. Duse. Wano. Mano di lalaki Manatawin na. 21. Oh, madin. Nakaslamot kay sa Taekwan. at Maboy pipiyo kuya ka nga kwan. treserian Wow. di bagito di bagito pagubingan ko nakasipot to na po tribe Pay kanumari. Hanap pa yung mga laban. Tipantina. Manatawunan, Mare, dun sa Memen sa dyan, di ba? won di na bisang aldaw maray di na pa kami naglaban ni Auntie Maria Ure ka man kay paano man tayo sagap ko. agidi pampantina gililaw di na pa kano mga balabaan Wala sa lahat ko. Aga pampitun. Hala pula, Diyos ko. Bilagbain. Kakasila tayo inang nangarudin amang lablaba tayo pantinan. Natamula ka. At ito ang tik-tik
TikTok to bobra na kunahan na kanunay nga nakita na. no inggil-gil na kumajipan tinapat. Kunahan na kasi dyan. Kunahan na May pa kuma. Ag-agpugaw nila mo. Kunaan mo lang. May sa anak mo, TikTok. Adik na di magdata. Maray alam sa Problema cellphone ti na. kagkabataan tata na kay hilig ti cellphone. Nakita amin pa. Pagpapasuro na dyan ako no kasanot ang Facebook ko na nakita i-search mo. Mag-search ako magarot adyan maray. Panas stressing ko na adyan Bagay ako. garutan na ko takwa na aanos da. Ano ko na Cellphone Nagasat ka man. Wow, gun mare. Baga na pagay mag-TikTok na kano ji, waji, anak kurak kano ni. Diyos ko, Pagbabae pangibabae na. na kadagit anak mo. Kamagay sa ti brown din kita nga ako ama. Dapat ti lumabas oh. Nalaga ko. Masipugan ajay basta ko na Bagbagag na garuras. Kanayo da ang puyo. Amoy ka hanlang at tamareng nga nakita man din namin sana. Biga Yan o, man. brada. Biga man Kas di man aldaw. kasta nga kay kayok ka. Ay apa. Nakikiting na suot. Sumgara kung pa. Gar na nga makakita. Nakaro dun ni baka pa'y kuwanin ni. Ilakay na Lakay mo. Iwan ako. Ganda Ganda ko naman na. ko dati bisita na gidya anak ko nito. Kumare, mang sibula kon at May kamangalan ka parang kayo. Ang tayo taglakon. Maning ka. Tayo garuda.